board na eh. So sabi nyo na eh, Kasi sila yan. may lupa na daw sila eh. Kasama sa lupa na yan. Kay Bobby ko, Alex kay Bobby oh. Ayun mga kalingap, thank you so much po at maraming salamat po sa inyo lahat. Patuloy na po subaybay at mag-suporta.